Good morning guys, welcome po sa ating panibago na namang vlogs. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong RVS Sky Nature Farm dito sa bayan ng Aritao, Nueva Vizcaya. Tara, sama kayo sa vlog ko. Good morning. Yan, so nakikita niyo naman guys yung view dito sa kanilang view deck. So meron pa dito sa taas pinaka main view deck nila. Pero dito okay na siya. Yan. Dito sa view. Mga hagdan. Panalo, napaka solid. Yan. Tignan nyo naman yung view dito guys. Sobrang nature. Papalibutan ng mga bundok.
hanggang dito na lang muna at samahan nyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlogs. Huwag nyo kalimutang i-like at i-share itong video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Stay humble PH signing out. I'll see you on my next vlog.